Magandang buhay mga kaibigan! Welcome to Home Food Garden Channel, and for today's video, ibabahagi ko sa inyo ang 10 halamang gamot para sa ubo, sipon, lagnat, or para mailabas ang plema, at para sa hirap sa paghinga at sa makati, masakit at namamagang lalamunan. So number 1, lagundi. Ang lagundi ay kilala na mabisang remedy or halamang gamot para matunaw or matanggal ang makapit na plema. So nakakatulong ito makatanggal or makagamot ng ubo, sipon, at nakakatulong din ito para ma-relieve or ma-reduce ang lagnat. So paano ba ginagamit ang lagundi? Una, ito ay pwedeng pakuluan at inumin ang pinaglagaan. Maaari din itong ipatuyo at ipowder. At pwede siyang ilagay sa tibag. At para mas convenient at available anytime kapag kakailanganin, maaari tayong gumawa ng DIY lagundi syrup. So, ang ginagawa dito is pakuluan ng matagal and then haluan ng honey. Dahil ang honey ay isa ring mabisang remedy para sa ubo, sipon, at lagnat, at nakakatulong din ito para ma-preserve ang syrup. So, especially sa mga bata na hirap painumin ng mga halamang gamot. Para sa kung paano or mas klaro na paggawa ng herbal or lagundi syrup, ilalagay ko ang link sa description below. Number 2, oregano. So, ang oregano ay isa sa pinakamabisang halamang gamot para sa ubo, sipon, lagnat, at sa mga pananakit ng lalamunan, sa mga hirap sa paghinga. So, pwede rin itong gamitin kahit sa mga bata. So, paano ba ginagamit ang oregano para sa ubo? Una, pwede siyang direktang haluan ng mainit na tubig at gawing tea or tsaa. Pangalawa, pwede siyang dikdikin at inumin ang katas. Pangatlo, pwede siyang ipatuyo at ipowder at gawing tea or ilagay sa tea bag. And then, pwede rin natin siyang i-blender at gawing juice. Maaari din siyang haluan ng honey. At para sa kung paano ang paggawa ng oregano powder, oil, ilalagay ko ang link sa description below. So, number 3, kalamansi. Ang kalamansi ay isa rin sa pinakamabisang remedy para sa ubo, sipon. So, dahil sa antibacterial effect at mataas na vitamin C ng kalamansi, ito ay nakakatulong upang matunaw or matanggal ang makapit na plema, at nakakatulong din ito upang mapalakas ang immunity para malabanan ang iba't ibang impeksyon sa katawan. So, paano ba kinukonsume or ginagamit ang kalamansi? Una, pwede siya gawing juice, haluan ng honey. Pangalawa, pwede siyang haluan ng mainit na tubig at gawing tea or tsaa. Pangatlo,
pwede siyang lagyan ng kaunting asin at sipsipin or inumin na pure. So, dahil sa antibacterial effect ng asin, ito ay nakakatulong din upang magamot ang ubo at pananakit ng lalamunan. Pero paalala lang mga kapatid, bagamat ang asin ay antibacterial, kapag kinonsumo ng sobra, ito ay nakakasama sa ating kalusugan. 4. Malunggay. So, ang malunggay ay isa rin sa pinakamabisang halamang gamot para sa ubo, sipon, lagnat, at safe din itong gamitin kahit sa mga bata. So, ang malunggay ay matagal nang ginagamit pang patibay or pangpalakas ng immune system. So, para malabanan ang mga impeksyon sa katawan at sa lalamunan, at mataas din ito sa bitamina at nutrients. So, paano ba ginagamit or kinukonsume ang malunggay as gamot? So, una, karaniwan itong dinidikdik at iniinom ang katas. Pangalawa, maaari itong ipatuyo at i-powder and then ilagay sa tibag and then inumin as tea or tsaa. Pangatlo, pwede itong i-blender, haluan ng honey at inumin as juice or smoothie. At para sa iba pang benefits and uses ng malunggay, at sa kung paano ang paggawa ng malunggay powder na walang gamit na blender, at sa pagtanim ng malunggay sa paso, ilalagay ko ang link sa description below. So, number 5, mint. So, ang mint ay isa din sa ginagamit as natural remedy para sa ubo, sipon, lagnat, at sa mga pananakit ng lalamunan. So, paano ba ginagamit or kinukonsume ang mint? Una, pwedeng haluan ng mainit na tubig at inumin as tea. Pangalawa, pwedeng dikdikin or i-blender at i-consume ang extract or gawing juice. Pangatlo, pwedeng ihalo sa mga recipe or sa salad. Pang-apat, pwedeng gumawa ng DIY na mint oil at ipangpahid sa dibdib, likod at ulo, at pwede ring i-inhale. Panglima, maaari ding ipatuyo at i-powder at gawing tea, at pwede ring ilagay sa tibag. At para sa kung paano ang paggawa ng herbal or mint oil, ilalagay ko ang link sa description below. So, number 6, luyang dilaw or turmeric. At maaari ding gumamit ng luya. So, dahil sa antibacterial at antiseptic at isa din itong natural na decongestant, ito ay mainam na remedy para sa ubo, sipon, lagnat, at sa mga hirap sa paghinga or sa masakit at namamagang lalamunan. So, dahil ang luyang dilaw ay nakakatulong din para ma-relieve or ma-reduce ang pamamaga.
So, paano ba kinukonsume or ginagamit ang luyang dilaw? Una, pwedeng dikdikin at pakuluan at inumin as tea or tsaa. Pangalawa, pwedeng ipatuyo at ipowder, and then pwedeng ilagay sa tea bag at gawing tea. At para sa iba pang benefits and negative effect ng luyang dilaw sa katawan at sa kung paano ang paggawa ng turmeric powder, ilalagay ko ang link sa description below. Number 7, sambong. So, ang sambong ay isa rin sa mabisang halamang gamot para sa ubo, sipon, or sa mga baradong ilong at pananakit ng lalamunan. So, ito ay pinapakuluan at iniinom ang katas or pinaglagaan, and then maaari din itong i-blender at inumin ang katas. At para sa iba pang benefits and uses at pagtatanim ng sambong, ilalagay ko ang link sa description below. So, number 8, paminta. Ang paminta ay isa ring mabisang remedy or panlaban sa ubong maplema. So, dahil nakakatulong ito para ma-stimulate ang circulation at pagdaloy ng mucus or plema. So, sa ganitong paraan ay napapabilis ang paglabas ng plema sa katawan. So, paano ba kinukonsume or ginagamit ang paminta? Una, pwedeng gumamit ng isang kutsarita na pamintang durog or powder, and then haluan ng honey at haluan ng mainit na tubig or pinakulong tubig, and then inumin as tea or tsaa, and then maaari ding pakuluan ang paminta at inumin ang pinaglagaan or katas. So, number 9, talbos ng kamuti or kamuti tops. So, dahil sa taas na vitamin C at B ng talbos ng kamuti, ito ay mabisang remedy para sa ubo, sipon, at pananakit ng lalamunan. At nakakatulong din ito para pangpalakas ng immune system para maiwasan ang mga impeksyon sa katawan, at safe din itong gamitin kahit sa mga bata. Number 10, eucalyptus. So, ang eucalyptus ay kilala na mabisang remedy para sa ubo, sipon, at para lumuwag ang dibdib or sa baradong ilong, lagnat. So, ang ginagawa dito is pwede gawing tea, pwede ring gawing pangpahid or gawing eucalyptus oil, at pwede rin siyang ilagay sa pangsuob or pang steam bath or inhalation. Narito naman ang iba pang remedy. Una, magsuob. Pangalawa, magpahilot. Pangatlo, magmumog ng maligamgam na may asin. Pang-apat, uminom ng maligamgam na tubig.
At narito naman ang iba pang mga halamang gamot na pwedeng gamitin. So una, pwedeng gumamit ng tanglad, rosemary, garlic, sage, thyme, sibuyas, sili, dahon ng guyabano, dahon ng bayabas, serpentina. So dagdag ko lang, ang mga halamang gamot ay kailangan nating samahan ng self-discipline, healthy diet, healthy lifestyle, at mahalaga na lagi tayong nagpapacheck up para alam natin ang ating kondisyon. So sana kahit papano ang video na ito ay makatulong sa inyo at ma-inspire kayo magtanim ng mga useful plants like herbal, gulay, at sana marami pa sa atin ang mag-participate sa reduce, reuse, and recycle para makatulong tayo sa Mother Earth, ma-reduce ang plastic waste. So ayan lang for now. Sa mga may tanong, request, suggestion o correction, just comment down below. At sa mga interested sa ganitong topic or content, please subscribe or follow my Facebook page. Maraming salamat sa panonood and God bless us all.